Oh my gosh, partner! Why? The Burnay Is smoking! Again? Yes, umuusok po ang ating Mahiwagang Burnay! inhale, exhale. Hiningal ako. Hiningal din ako, partner. Okay, eto na. Problemado at balisa ang binatang si Emil nang hindi siya sagutin ng matagal na niyang nililigawan. Labis na kirot ang nararamdaman ni Emil. Kaya lumapit siya sa may edad niyang ama. Pwede namang ama lang. Kailangan talaga may edad. Masakit yung sa tatay mo. Corrected ba? Lumapit siya sa kanyang ama para sabihin ang problema at para humingi ng solusyon. Nasaktuhan niyang nagluluto ang kanyang ama para sa kanilang pananghalian. Inutusan si Emil ng kanyang ama na dumakot ng kaunting asin at ilagay ito sa isang basong tubig. Inumin mo, sabi ng ama. Okay. Bakit daw? Adik ka ba, itay? Bakit mo ko pinaiinom nito? Inumin mo, sabi ng ama. Anong lasa ng tubig? Tanong ng ama sa binata. Hindi po kaaya-aya ang lasa, ama. Tugon ni Emil. Humalakhak ang ama. Tanga ka, ba't mo ininom? Sunod ka ng sunod. Sunod ka ng sunod. Pag sinabi ko ba sa'yo magbigti, magbibigti ka? Humalakhak ang ama. At inutusan si Emil na dalhin naman ang garapon ng asin patungo sa tabing ilog ng kanilang bahay. Tahimik na naglalakad ang mag-ama papunta sa ilog. At nang makarating na sila sa ilog, nakiusap ang ama sa binata na muling dumakot ng asin at ihagi sa ilog. Kasi tabi-tabi po eh. Oo, tabi-tabi po. Alam mo namang scene partner. Baka manulo. Kontra kapre yan. Okay. Para saan daw? At nakiusap ang ama sa binata na muling dumakot ng asin at ihagi sa ilog. Ngayon, anak, subukan mo namang uminom mula sa ilog. Lumuhod naman ang binata at uminom sa ilog. Ano may kaya ilog? Itong batang to. Ay, yung ilog yung madumi. Maraming basura. Malay mo naman malinis. Sige. Bagay, di natin alam kung saan lugar yun. Malay natin malinis na ilog. Correct. Hindi naman gagawin ng ama yun. Nalaso ng anak. Corrected ba? Nakikita mo yung lumulutang na diaper pa, inumin mo anak mo doon. Hindi naman, malamang malinis ang tubig. Sa probinsya, Correct. So pagkatapos dumakot ng asin at inihagis ito sa ilog, sabi ng ama, subukan mo namang uminom mula sa ilog. Lumuhod naman ang binata at uminom sa ilog. At nagtanong muli ang ama, anong lasa ng tubig? Sabi ng anak, mabuti po, ama. Natikman mo ba yung alat ng asin? Tanong ng ama. Hindi po. Umupo ang ama sa tabi ng problemadong anak at sinabi, ang kahirapan sa buhay ay purong asin. Walang labis, walang kulang. Ang problema ay pantay-pantay lang. Depende sa iyo kung paano mo haharapin ang problema, kung saan mo ito ilalagay. Tama. Kapag nakaharap mo na ang problema, ang bagay na magagawa mo lamang ay ang palawakin ng iyong pag-iisip. Tama. Huwag kang maging baso ng tubig. Maging ilog ka para hindi mo matikman ang problema sa buhay. May mga pagganyan-ganyan mahina ka ba? umintindi yung Correct. Hindi na gets. Tayo ulitin nga natin. Ay, yung tamang advice na lang po. Wala nang mga gantong drama. Pinapalalim niyo nga ilog pa tayo. 7 kilometro na kaya tayo naglakad. Corrected by. Tapos mag-ano pa ako, magre-reflection pagkatapos natin maglakad. Huwag ganun, Nay. Huwag ganun, Tay. Last mo na yan, ha? Ay, nako. Pero magandang halimbawa yun. Ganito na lang ang sinasabi ng Mahiwagang Burnay. Yung problema natin po, parang asin. Nasa sa atin po kung paano po natin ito tatanggapin. Kung hindi po malawak ang pagtingin natin sa bagay-bagay, aalatin po talaga tayo. Correct. Feeling natin wala ng pag-asa, feeling natin hindi na mareresolba, feeling natin hindi tayo makakapag-move on. Correct. Sabi nung tatay, control natin ang paghawak sa ating problema. Totoo yan. Ang problema lang yan. Ikaw, tao ka. Di ba? Mas malaki ka sa problema mo. Correct. Control mo ang lahat ng mangyayari sa buhay mo. Di ba? Sabi nga, don't tell God you have a big problem. Tell your problem you have a big God. Tama! Di ba? So nasa kanya-kanya po nating
mga kamay nakasalalay kung paano po natin haharapin ang problema. Correct. 'Di ba kaya nga may iba partner na mas mabilis mag-move on kaysa sa iba? Mm-mm. Kasi mas pinipili nila na lawakan ng pag-iisip nila na kaya hindi kami nagkatuluyan kasi hindi talaga kami. Totoo Ganun yan. lang. Kasi yung isa na, bakit ganun? Diba? Isang taon ka nang Nakakainis. nagluluksa sa Corrected taong by yan, hindi true ka pa rin legend. makamove on. Tama. Kasi, pinili mong alatin. Pinili mo na yung problema, kimkimin, hindi mo nilawakan ng iyong pag-iisip. Totoo yan, hindi naman makakakita tayo ng mga tao. Bakit parang hindi siya na-stress sa buhay? Mm. Kailan naman parang hindi siya naging haggard? Tanungin mo siya. Anong nilalagay mo dyan? As screenshot number 5, 8, o 10? O chinchanchu. Share ka naman ng tips. Pero Diba? isa lang sasabihin niya, gusto kong maging masaya. Mm. 'Di ba? Ayoko ng stress, gusto ko lang maging happy. So, alam niyo po, mahirap naman po talaga. Alam mo, mas madaling sabihin kaysa gawin. Mm-mm. Pero lagi naman po nating choice kung paano po natin haharapin. Lahat po tayo may kanya-kanyang problema. Correct. Diba? Pero nasa sa ating mga kamay kung papaano po yung pagkalawak ng ating isipan para harapin ang mga ito. You are the author of your own life. You are the driver of your own destiny. Tama. At Kabisyo, salamat sa mahiwagang Burnay. Burnay. Thank you! Diba? Ang dami mga tinuturo sa atin yan halos araw-araw. Corrected by Mm. True Lalo Talangalong Eklavu. At syempre pa, bukas tayo ulit magkakabanding-bandingan. Araw ng Wednesday, ang mga kwento po ng Mahiwagang Burnay ay mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan. Ito ang tambalan ng isang balasubas. At ng isang balahura, ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. At ang aming tanging paalala na dapat ay Memorize memorize nyo nyo na. na. Sabay-sabay tayo mga kabisyo. Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Yon!